everyone! Welcome back to my channel. So ngayon po ay mag-unbox tayo ng isang breast pump. Ito po. Pinanatin niyo lang kanina. I-unbox natin. Ito nga pala si baby, oh. Nilagyan ko ng ganito, yung parang puzzle na pangsapin sa sa baba. Tapos nilagyan ko ng comforter, sapin, tapos yan. Dito kami sa sahig kasi si baby, nag-roll na siya, baka mahulog dun sa kama. Mag-unbox na tayo. Alam niyo ba, ang pinakauna kong electric breast pump ay yung real booby. Ito oh. Ito siya. Kaya lang last week, skeletal workforce na ako. Kailangan kong mag-pump ng marami kasi si baby, ayaw niya na ng 3 ounce, 4 ounce. Gusto niya na mga 5 ounce to 7 ounce. Everyday day niya, kaya dapat mag-dublika yun. Unfortunately, yung breast pump ko nasira. Yung motor ng aking breast pump, ito mismo, ito, hindi na siya gumagana. Kapag inon mo, sa simula, gagana siya. After ilang seconds, mag-off. So, siguro na overwork. Siguro, na-reach niya na yung maximum limit niya. Kaya, kailangan ng bumili ng panibago. Naisip kong bilhin yung hospital grade ng breast pump. So, ito nga pala ito ay Horigen. Ito. Horigen Professional Care. Isa siyang hospital grade na breast pump. Kapag sinabi natin kasi hospital grade, maganda siyang klase, tumatagal talaga siya. Hindi siya yung parang ilang gamitan lang, sira na agad. Hindi. Freebie ata ito. Free. Wow, meron siyang free na. May free siyang milk bags. Ito oh. Storage bags. Ang ganda. Dalawang pack ng milk bags. Tapos, merong ganito. 21mm. Ito yung tinatawag ata nilang liquid shield. Liquid shield atang tawag nito. Kasi iba naman yung mga ginagamit ko eh. Ayan. Ito yung flange, liquid shield. Basta liquid shield to. Ayan. Tapos, merong pantakip. Ito yung pantakip. Pantakip. Ay, social. Ito yung social na pantakip. Ay, okay. Okay, pantakip ito. Tapos, merong brisket. Ito yung brisket niya. May cover. Tapos, ito yung bote. Hanggang 4 ounce lang ito. 120 ml. Ito. Nandito sa loob yung silicone liquid insert. Tapos meron din ganito. Ito. Oops. Yung pantakip. Yung pantakip na tayo. Dalawa yung brisket. Tapos ito yung wow! Merong nipple. May pantakip. Tapos ito yung tubes. Yung tubes.
tubes. Meron siyang dalawang tubes. Yan yung nandito sa unang box. Next, sa ilalim niya ay yung motor na ng breast pump. So, meron tayong instructional manual. Tapos, meron din tayong charger. Ito, charger, type C na charger na ito. At, ito na. Yung motor ng breast pump. Horigen. So, ito na yung Horigen. Ito yung motor ng Horigen. Tanggalin natin. Balik natin. Tapos, meron siyang dalawang breast kit. Ito. Breast kit. Tapos, meron siyang dalawang pantakip doon sa bote. May isang set ng ganito, yung pantakip na may nipple. Meron siyang free na isang pair ng 21 mm na liquid shield. Tapos may dalawang tubes. At meron siyang free na dalawang packs na storage bags. Okay, dalawang storage bags. Dalawang pack ng storage bags. Sa aking experience, kung kayo ay magde-decide na bibili ng bagong pump, bumili na kayo ng hospital grade na breast pump. So, meron dyan iba-ibang klase ng hospital grade na breast pump. Merong itong Horigen, merong Spectra, may Medela, at iba-iba pa. Kaya lang, marami akong nababasa na review dun sa mga FB page, mga FB groups, na kung saan yung Horigen daw, effective siya na makadrain ng ating breasts. Lalong-lalo na ngayon, kasi si baby nasa 5 months na siya, hindi na 2 ounce, 3 ounce, 4 ounce yung iniinom niya. So, ang gagawin ko ngayon, hugasan ko itong mga paraphernalia. Tapos, i-sterilize ko. After nyan, mag-try ako mamaya mag-pump. Tapos, sa sunod kong video, mag-share ako ng aking review kung okay ba. Thank you very much for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell button to notify you of my new uploaded videos. Bye! Baby CJ. Bye-bye! Antok na siya.